So, mga kabaho, mga taga Pangasinan, babaho nyo. Ano sinasabi mo ang babaho namin dito sa Pangasinan? Oh my God! That's the weirdest thing I've ever heard. Tignan mo muna yung sarili mo, girl. Sino sa atin ang mas mukhang mabaho? Ha? Sige nga. Duh. Yabang nyo, di kayo mga magaganda't kwapo. Anong hindi kami magaganda dito sa Pangasinan? Alam mo ba, dito sa Pangasinan, madaming guwapo at magaganda. Tignan mo nga yung mukhang yan. Sa akin pa lang, kabog ka na, girl. O, di ba? Itong gandang to, maladyosa, di ba? Ikaw, kamukha mo lang naman yung mga bangus namin dito sa Pangasinan. Wala kayong pambiling sardinas. Wala kayong pambili. Wala kayong relief goods. Kami, madami. Anong sinasabi mo wala kaming pambili ng sardinas? Nagbigay na si Kagawad, tsaka si Kapitan, tsaka si Mayor. Binigyan na kami. Hindi na namin kailangan bumili. At alam mo ba, kanina, ang ulam ko lang naman ay Mang Tomas. At ang sausawan ko ay lechon. Nakakatawa ka talaga, girl. Di mo alam ang sinasabi mo. Eto kayo. Yan. Nakita nyo to? Ito kayo. Ito kayo. Ito kayo. Mag-comment na mga ulul. Labas nyo tapang nyo. Ilabas nyo. Ba't di nyo ilabas? Mag-comment kayo para malaman nyo yung nahanap nyo. Ang papangit nyo mga taga Pangasinan. Di kayo gwapo. Di kayo magaganda. Hala, nagda-dirty finger pa to si ate. Sino kaya mga magulang nito? Walang modo. Walang modo tong batang to Hindi kami nang gaganyan dito sa Pangasinan. Eto lang Opa. Opa Q. Nakakatawa ka talaga, girl. Hindi nyo kami kayang talunin dito sa Pangasinan. Dahil Pangasinan, #1!